What's up mga Lodi? Panibagong mukbang na naman po tayo. At meron tayong inihanda ditong sisig tuna na request po ni Kusina Bicolana. So, Kusina Bicolana, ito na po yung request mo. Bago ang lahat, manalangin po muna tayo. So, sa mga tao po dyan sa aking premiere, sabayan niyo po ko. Kain po tayo. Kain tayo guys. Medyo mainit pa kasi ito. Nakausok pa. Kain tayo. Sarap. Anghang. Wow. First time ko pong kumain ng sisig tuna. Approve nga po pala, masarap po talaga. Kaya pala sabi ni Kusina Bicolana, masarap po talaga. Sarap. Oh, init. The best.
Sarap. Bali, dalawang isda nga. Bali, dalawang isda nga po palang pinaghalo ko rito. Tuna at bangus. Grabe, ahong niya. Grabing init dito sa kwarto. Hindi ko po kasi pina-under yung aircon kasi sobrang ingay sa video. Kaya tiis po sa init.
pawisan. So yun guys, nabusog na naman po tayo. At sa mga sumabay po sa akin dyan, sana'y nabusog din po kayo. At Kusina Bicolana, maraming salamat po sa pag-request po ng mukbang na sisig tuna. So first time ko pong kumain yan at masarap po pala talaga. Sa lahat po ng Pilipino mukbangers, AC Martes, maraming salamat sa laging panonood at pag-share ng aking mga premiere at ng aking mga videos. Maraming salamat guys. At sa Team Solid Mukbangers, maraming salamat. Team Legit po, maraming salamat. At sa mga silent supporters ko po, maraming salamat po. At kung bago pa lang po dito sa aking channel, yan, huwag pong kalimutan pakiclick ng subscribe button, like at pakishare na rin po. At pakihit po ng bell notification para update po kayo sa aking mga latest video. Maraming salamat guys. Bye-bye.